Siguro to. Gamutin natin mamaya. Kiel. Kiel. Hi, kamu nga. Hi ka daw. Hi. Makate. Sige, umusap ka, mauntog ka na. Mauntog ka na, oh. Saan ang Makate? Ay, kotse. So, Wow! Wow! anong wow? Saan ang wow? Wow! Wow! Yan! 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 Ano sabi ng frog? Wo! Ano sabi ng frog? Wo! Oh, ano sabi ng frog nga? Ganon. Ay, ganon. Ano? Ganon. Ano sabi ng elephant? Eh, yung elephant. Anong sabi ng elephant? Ay, ganon. Ay, ang galing naman. Eh, ano sabi ng dog? Woof, woof. Ganon. Eh, sabi ng cat? Ay, ang galing. Ano naman sabi ng manok? Ano sabi ng bird? Tweet, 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 tweet. Ganon. Ang galing naman. Wo! Oh. Paano iyak ng baby? Nasaan yung baby mo? Ha? Asan yung baby mo? Mauntog ka na naman dyan, oh. Eh? Ano sabi ng frog again? Ano sabi ulit ng frog? Yum, yum, sabi niya. Paano na yung sleep mo, Kiel? Dito paano na yung sleep mo? Paano na yung kanta mo? Ang galing. Ang galing talaga. Paano pa yung sleep mo na ulit? Yung may tunog na sleep? Ha? Kel? Anong tunog ng train? Paano yung tunog ng train? Kel, paano yung tunog ng train? Oh, ayun. Choo-choo, sabi niya. Bye-bye ka na. Bye-bye. Dito. Bye-bye. Bye-bye ka dito, Ang dali, Eh? Ayaw niya ayaw mag-back. Diyan ka na lang magbabay. Ako na, kukunin ko na. Pakita mo nga yung train mo dito, Dito, ayan. Ayaw niyang mag-back nga. Dito. Okay, bye-bye ka na lang. Panoorin mo na lang. Bye ka muna. Bye. Ayaw mag-back, Okay.